Ang nakatagong katutuhanan ng isda. Tagasulat, Marisa Bitas. Tagaguhit, Kim Hyung Ja. Audio, Marisa Bitas. May nakatirang aso, pusa at daga sa isang lumang bahay ng matandang karpintero sa isang nayon sa Batangas na matatagpuan sa Timog Kanlurang bahagi sa isla ng Luzon sa Pilipinas. Ang mga ito ay magkalapit na kaibigan kung saan palaging magkasama sa pagkain, pagtulog at kasayahan. Isang araw, si Aso ay may dalang isda sa pag-uwi ng bahay. Si Pusa at Daga naman ay wala sa bahay dahil naghahanap sila ng pagkain sa labas. Ngunit biglang nakarinig ito ng malakas na kalampag. Kaya nabitawan niya ang isda at tumakbo sa pag-aakalang may nangyayari sa matandang karpintero. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Daga sa bahay na walang dinala. Wala akong nahanap na pagkain ngayon. Siguradong wala kaming pagkain sa hapunan. Malungkot nitong iniisip. Subalit, hindi niya akalaing makakita ng masarap na isda sa pagbungad niya sa harapan ng bahay. Sa masayang imahinasyon na magkaroon silang tatlo ng salo-salo, itinago niya ito sa pubong ng bahay. Samantala, sa pagbalik ni Aso sa bahay. Ah! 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 Sigurado ako dito ko lang iniwan ang isda. Sumunod naman na dumating si Pusa. Ah! Ah! Dumating ako na may dalang isda at iniwan ko dito. Subalit biglang nawala. Paliwanag ni Aso sa pu kay Pusa kaya sinimulan nilang hanapin ang isda ng kung saan saan na lang. Wala ito sa kamalig kung saan sila natutulog. Wala rin sa kusina kung saan sila kumakain. At lalong wala rin ito sa silid ng matandang karpentero. Sa sobrang pagod na natamo ng dalawa, nagpahinga ang mga ito sa bakuran at nang lumingon ito sa bubong, nakita nila si Daga na may kinagat na isda. Galit na nagsasabi si Pusa. Miaaaw! Hoy! Si Daga pala ang kumuha ng isda mo! Akyatin ko sa itaas at kukunin ko! Sige, hihintayin na lang kita dito. Sabi naman ng aso. Nang nakarating na si Pusa sa bubong, Galit niyang pinagsabihan si Daga. Mia! Wala niya ka! Inakaw mo ang ista ni Aso! Nagpaliwanag si Daga. Kaibigan, pakinggan mo ako. Ngunit hindi nakikinig sa kanya ang galit na pusa. Takot si Daga kay pusa nang lumapit sa kanya. Kaya Tumakbo ito at naghahabolan sila. Habang nagkagulo, ang isda na nasa bubong ay nahulog sa bakuran. Agad naman na kinagat ni aso ang isda at sumigaw. Bawa! Wag na kayo mag -away! at halina baba na kayo dito. Kainin na natin ang isda. Hintayin ko kayo sa kamalig. Nang makarating si aso sa kamalig, pinag-iisipan niya ng mabuti kung paano hahatiin sa kanilang tatlo ng pantay ang isda. At napasyahan niyang hahatiin ng tatlong piraso upang pantay ang pagbigay nito. Tawagin ko na lang kaya sila ulit. Sa pag-iisip ni Aso. Ngunit biglang tumunog ang tiyan dahil sa gutom. Ah, gutom na talaga ako. Kainin ko na lang ang bahaging piraso ng isda na para sa akin bago ko sila tatawagin. Pagkatapos ng ilang sandali, tumating si Pusa. Meow! Meow! Pinalik ko sa iyo ang isda mo! Paano mo magawang kainin mag-isa? Nilapitan niya ang aso. Sinagot naman ito ni aso. Pa! Pa! Hindi! Pakinggan mo naman ako! Wala siyang magawa upang ipaliwanag ang katotohanan dahil galit ang pusa. Bahagyang pinaghiwalay ng matandang karpentero ang dalawa habang nag-aaway at naghahabulan. Simula noon, hinahabol ng pusa ang daga at ang pusa at aso naman ay palaging nag-aaway. Hanggang ngayon, hindi pa rin bumalik sa dati ang pagkakaibigan ng aso, pusa at daga. Subalit, kabaligtaran naman sa nangyayari ng tatlong hayop, mapanatili natin ang pagsasama bilang kaibigan kung wag nating husgahan ang kapwa sa pamamagitan ng kanyang pag-uugali at dapat nating pakinggan ang opinyon ng bawat isa.